Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So ayan guys, yan na po lahat na requirements sa kakailangan ninyo pag maglo-loan kayo sa in-house bank financing ng dealer. Please don't forget to like, share, and subscribe para ma-notify po kayo sa mga new video na i-upload ko. Again, thank you for watching this video. God bless.